Yes, good morning. Hello guys. This is Reka TV and welcome to my channel. Ngayong araw pong ito ay mag-unbox ako ng mystery box ng Lazada. Disclaimer po, hindi po ito sponsored video na tungkol sa products na ipapresent ko sa inyo. This is only for my own consumption. Kasi first time kong nag-avail ng mystery box ng Lazada, kung ano ang laman noon. Worth 400 pesos something. Yan. Eto na yun guys, sa Lazada. Yan. Worth 448 guys, 448. Yan. First time ko mag-unbox ng mystery box galing sa Lazada. So, samahan nyo ako. Yan. Titingnan natin kung ano laman ng mystery box na to. Yan. Yan. May laman. Pero, ewan ko lang kung ano laman. So, samahan nyo ako. So, meron na ako ditong gonting to unbox. The mystery box from Lazada. Yeah, nakaka-excite. Nakaka-excite guys. No? Nakaka-excite. Well, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Buksan na natin to. Mystery box. Oops. Ano kaya ang laman ito? So guys, pag maganda, pwede tayong umulit ng mga mystery box ng Lazada. Ewan ko lang kung anong laman. Yan, nabuksan ko lang. Oops, hindi ko pa nakakita ha. Oh, yun. First, ang unang laman ng mystery box is, wow, lights. Lights ata ito eh. Yan o. May plastic pen guys. Yan. Pang lights. Kung madilim. Yan. Ano pa? Oh, ano ba to? Cable protector. Yan guys. Cable protector. Yan. Cable protector guys. Pangalawang laman. Oops! Tingnan natin. Parang meron dito eh. Yun, headset guys. Yan, headset. Ano ba to? With cable. With cable. Yan. Maganda. Maganda ang packaging. Nahulog. Nahulog guys. Nahulog. Pero okay lang. Okay, lagay natin sa gilid. Oops. Ano ba to? Okay. Ungrip ang products. Hold your phone. Ungrip. Yan. Pang-hold sa phone sa likod. Yan. Ano pa to? Holder? Holder ata to? Ewan ko lang. Hindi ko. Wala ko ID dito guys eh. Wala. And pwede. Cable charger. Yan. Wala na. Yan lang. Worth it ba to? Yan. Cable charger. Kung sira na yung cable ng nyo. Okay. Kaya pala meron tayong cable protector. Yan. Para dito. Meron naman tayo. Headset. May bago akong headset ngayon. Tamang-tama. Nawala yung headset ko. Winala nung nephew ko. So, meron na tayong bago. Ewan ko, hindi ko alam ang gamit nito. Mamaya mabuksan natin. Ungrip holder and yung lights. So yan guys. Ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So yan guys. 6 items. 6 items na laman ng mystery box ng Lazada. Sayang, walang lamang cellphone. Try ko lang naman eh. So,
Worth it? Worth it naman. Ang pinaka-ano lang doon is wala kang idea kung anong laman. So, ang nagkataon naman, yung mga items na yun, wala ako. So, okay na rin. So, yun guys. Salamat! That is my first unboxing ng mystery box ng Lazada. So, yun guys. Kung nagustuhan niyo yung video na to, please subscribe and hit the notification bell para naman mas lalong updated kayo sa kung ano pa man mga susunod kong lalabas na video. So yun guys, kung ang tanong, gusto nyo rin bang magkumuha ng mystery box na Lazada? It's up to you. Ako try lang. Kumbaga sa testing lang sa salitang Bicol. No. Salamat guys. This is Riga TV. Salamat. Kaman Giraray.